Good afternoon everyone. Ayan, magluluto nga si mama ng native na manok na ginataan with papaya. Ayan, sabi ng papa ko, doon sa panganay ko ay siya yung magkatay ng manok. Ayan, para matuto nga siyang magluto. Talagang pinabayaan ni papa na siya yung magkatay ng manok. Ayan, natuto siya magkatay ng manok. Si mama na lang yung nagtadtad, pero siya yung nagkatay. Ayan, dyan sila sa likod ng bahay namin. At mahangin po dyan sa likod ng bahay. Ayan. Ayan na yung at niready na nga ni mama yung mga kakailanganin, nyog, papaya. Ayan, may papaya. Yan yung masarap sa native na manok, yung gulay na papaya. Nag-ready na rin si mama ng bawang sibuyas. Ayan. At luya na rin. Ayan, ako po yung nag-ready ng mga yan. Kasi si mama ay nandun sa likod. Ayan. Naka-ready na po lahat. Para mabilis yung pagluto at alas 12 na, hindi pa kami nakain. Doon pala kinuha ni papa ang manok sa aming nyogan. Marami po siyang alagang manok po doon. May alagang aso. May alagang baboy. Ayan. Doon po sila sa sa nyogan kumuha ng manok. Yan, ginisa na nga ni mama yung bawang sibuyas kasama na yung luya. Ayan. Si mama po yung nagluto ngayon. Talaga naman amoy pa lang ng bawang sibuyas ay nakakatakam na. Ang bango-bango kapag magigisa. Ayan. Ang asawa ko ay busy sa kanyang motor. Ang dami-daming mga kinakabit na kung ano-ano. Ayan. Ewan ko kung kumain siya niyan. Ayan. Na-request naman siya kung anong gusto niya. Ayan, nilagay na nga ni mama yung manok. Ayan, hinalo-halo niya muna. Hinalo-halo niya. Binukod din po yung dugo ng manok. At ilalagay din po yan dyan mamaya. Ayan, ginisa na ni mama. Ang ganda po ng panahon dito sa amin sa Bicol. Mainit. Mainit po siya pero may hangin. Ayan. Kaya yung asawa ko ay panay ang gawa ng kanyang motor. Kasi mahangin sa likod ng bahay namin. Ayan. Nilagay na nga ni mama yung paminta. Hinalo-halo ulit. Ayan. Sige lang halo ni mama. Para mamaya tatakpan niya yan at para palambutin niya yung manok. Ayan, halo. Mekos. Ayan, tinakpan muna ni mama. Ayan, pinakulo na ng pinakulo. Hanggang lumambot yung manok. Ayan, nilagyan niya na yung paminta yan. Paminta. Ayan, tinitingnan niya ni mama kung malambot na ba yung manok. Masarap talaga si mama magluto ng kahit anong ulam. At tumitingin na lang po ako ng mga kanyang pagluto. Ayan. Nilagay na rin niya yung gata, unang gata. Ay, yung pangalawang gata. Yung nilagay niya. Ayan, papamantikain niya yan bago ilagay yung huling gata. Ayan.
At yung mga bata ay wala pa, nasa school. Ay, dumating na, dito na sila. Tamang-tama pagdating nila ay kakain na lang ang mga bata. Ayan, nilagay na nga ni mama yung papaya. Ayan, mekos-mekos ulit. Mekos ng mekos. Ayan, yung dugo pala ng manok ay ilagay na rin ni mama. Ayan yung kulay itim. Nagkukulay itim siya. Ayan, tinikman ni mama kung okay na ba yung lasa. Ayan. Pinakulo niya munang pinakulo. Nilagyan ng asin. Kailangan lagyan ng asin ni mama. Siguro matabang pa. Ayan, pinakulo ng pinakulo hanggang lumambot yung native na manok. Sige, kulo. Hanggang lumambot ka. Ayan, ang bunso ko ay nandito na. Na makulit. Ayan, nilagay na nga ni mama yung sili. Ayan, nilagay na yung sili na pampawala ng lansa ng manok. Ayan. Hilaw pa yung papaya. Ayan. Hilaw pa yung papaya. Pinakulo ni mama. Ayan, nilagay na nga yung huling gata. Ay, yung unang gata pala yan. Unang gata. Ayan. Papakuloyin uli po ni mama hanggang lumambot yung mga gulay at ang manok. Ayan. Hanay lang ang pakulunan. Ayan. Malapit na nga siyang maluto. Baga naman, napakasarap ng lutong Bicolana. Malambot na yung gulay. Pwede na. Ayan. At nilagyan pa nga yan ni mama ng kunting asin. Tinikmahin niya. At medyo matabang pa daw. Ayan. Nilagyan na nga ni mama ng asin. Ayan, okay na. Makakakain na yung mga bata batuta. Gutom na at galing sa school. Ayan. Talaga naman napakasarap nito kasi native. Native na native siya. Ayan. Okay na. Luto na nga siya. Napakasarap. Pwede na i-serve. Luto na. Come on, just have the children most Happy lunchtime sa inyo. Kain po tayo. Ayan, luto na siya. Ayan yung dugo ng manok. Kulay itim na siya. Where's my place? Love you. No. Okay na. No. Be good. Huwag anak ko muli. Okay na nga po siya. Takot siya. Luto na. Yun na. Nagmamantika na. Napakasarap. Ayan, happy lunchtime po.
Kain po tayo. May gaya-gaya po dito na bata-batuta habang nagbo-voice over ako. Ayan, aray ko. Okay na nga po. Ang kulit-kulit naman ng batang katabi ko. Ang bunso ko. Ayan, luto na nga po siya. Pinatay na ni mama yung apoy. Ayan, video-video muna bago kainin. Ganyan naman tayo mga nagre-reels at di muna pinapagalaw yung pagkain. At bibidyohan muna, pipicturan muna bago ihain. Ayan. Thank you for watching everyone. Salamat sa panunood. Ayan. Bye-bye.